Job chapter 33 verse 14 hanggang 17 and 29 and 30. We will going to read five verses. 14, 15, 16, 17. Uh, six verses. Job chapter 33 verse 14, 16, 17 and 29 and 30. Hindi ko alam kung na-preach ko na ba ito dito. So, sa dito, hayaan niyo akong basahin ito sa New English Translation. For God speaks the first time in one way, the second time in another, though the person does not perceive it. Nangungusap ang Diyos sa una at pangalawa, bagamat hindi ito nauunawaan naiintindihan o kaya natatanto napagtatanto ng tao 15 in a dream a night vision when deep sleep falls on people as they sleep in their beds then he gives a revelation to people and terrifies them with warnings take note ang pangungusap ng Diyos ay warnings. Ano ang purpose? To turn a person from his sins and to cover a person's fright. Indeed, verse 29, Indeed, God does all these things twice, three times in his dealing with a person ginagawa ito ng Panginoon. Ang sabi at uh, twice, three times, in His dealing with His people. Sa pakikipag-usap niya sa tao. 30, to turn back His life from the place of corruption that He may be enlightened with the light of life. Ang pangungusap ng Diyos ay iligtas tayo mula sa pagkapahamak at ang ating buhay ay mabigyan ng liwanag. Amen. Yung pala ang dahilan para ang ating buhay ay may liwanag. Kung dito sa sanglibutan, ang sabi ng isang kilalang kumpanya, may liwanag ang buhay. Amen kay Kristo, higit na maliwanag ang buhay ng tao. Amen? Sa sanglibutan, may brand out. Madilim pa din. Amen? At kung gusto mo na maliwanag na maliwanag, meron kang babayarang high bill at the end of the month. Pero sa ating Panginoon, maliwanag ang buhay ng sinumang anak ng ating pong Panginoong Heso Kristo. Amen. So ngayong umaga, ang aking mensahe na pinagkaloob ng ating Panginoon, God's warning before judgment. Ang paalala ng Diyos bago ang paghatol. Amen. Manalangin po tayo. Lord, Narinig nabasa ang mga salita mo. Gamitin mong kasangkapan ang lingkod mo para iparating ang mensahe mo po sa iyong mga anak. Pagpalain mo kami Panginoon sa umagang ito habang kami ay makikinig ng mga salita mo. I-bless mo, Lord, ang iyong lingkod. I-bless mo ang makikinig ng iyong mga salita. I-bless mo, Lord, ang mga nanonood po through live streaming. Abutin mo rin po sila, Panginoon, at ang iba naming mga kapatira na hindi nakadalo at marahil nanonood din po sila. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. Kung meron mang mga bisita nanonood ngayon, pagpapalain mo din po sila abutid mo rin po ang kanilang spiritual na pangangailangan at kaming nandito Panginoon sa bahay panambahan salamat payapa at ligtas po kaming nakarating sa lugar na ito upang bigyan ka namin ng papuri at pagsamba bagamat ang panahon ay hindi maganda bagamat ang panahon ay maulan pero hindi po ito naging hadlang sa mga anak mong mananampalataya, sa mga anak mong nagsusumikap, sa mga anak mong tapat, sa mga anak mong masunurin. Hindi naging hadlang ang ulan para ikaw ay papurihan. Kaya narito po kaming lahat, Ama, ay sama-samang tinataas pinaparangalan ang iyong pangalan at sa pangangaral ng iyong salita, Lord, i mo ang aming mga puso, i-bless mo ang aming panampalataya, purihin ka sa pangalan mo, Jesus. Amen. Praise God. Purihin ang Panginoon. God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Napakasarap magpuri sa Panginoon. Amen? Napakasarap sumamba sa Kanya. Gumiti ka ng napakatamis na ng ngiti sa iyong katabi at sabihin mo ang ganda mo o ang gwapo mo kung babae o lalaki. Amen. Praise God. You may be seated. God's warning before judgment. Everybody say amen. Paalala ng Diyos bago ang paghatol. Amen. Merong mga paalala bago hatulan. Sa ating mundong ginagalawan, meron po tayong tinatawag na batas. Amen? Na ang batas na ito, ito ang nagiging proteksyon ng bawat individual. Na kung saan kapag merong tao na mag opportunity or take advantage sa isang tao o kaya gumawa ng hindi maganda sa isang tao, merong batas na gagamitin para parusahan or kondinahin ang gawang masama sa kanyang kapwa. Amen ba? So meron o, mga kapatid na batas na it serves as a warning na kung sino man ang gagawa ng hindi maganda ay mananagot sa harapan ng batas. Amen. At hindi niya po ito pwedeng takasan. Hindi niya po ito pwedeng layuan. Sapagkat may kasabihan No one is above the law. Lahat ay papasakop sa batas. So God's warning before judgment. What is a warning? According sa nabasa ko, warning or safety communication used to inform people about hazards so that undesirable consequences are avoided or minimize. Ang warning daw po ay ito ay pagliligtas na kung saan binibigyan ng kaalaman ang tao patungkol sa panganib na kanilang kakaharapin upang maiwasan ang tinatawag na panganib o kaya mabawasan ang panganib. Yun daw ang warning definition of warning safety communication to inform people. May warning, safety communication, paalalahanan ang tao na merong panganib. Amen? O kaya paalalahanan ang tao na merong hindi magandang maidudulot kapag ginawa ang isang bagay. The purpose, there are four main purpose or functions of warning. Number one, warnings are a method for communicating important safety information. That is the first purpose of warning. Ano daw ito mga kapatid ko? I communicating important safety information. Nagbibigay ito sa atin ng tinatawag na kaligtasan. Information para hindi tayo mapahamak. This purpose is to provide people adequate information about hazards so that they can make informed decisions on how to avoid getting themselves or others being hurt. So tandaan natin, unang purpose ng warning is communicating important safety information. Ito daw mga kapatid, binibigyan tayo ng information para hindi tayo masaktan or hindi tayo makasakit. Tama ba? So binibigyan tayo ng information na kapag ginawa natin ang isang bagay, halimbawa uh, nagmaneho ang isang driver na overspeeding. Amen. May mga sasakyan na kapag overspeeding ka na, nag-a-alarm. Nag-a-alarm 'yan. At kapag hindi natin sinunod ito, marahil pwedeng mapahamak ang driver at ang mga pasaherong sakay niya o kaya makapahamak siya, makadisgrasya siya, makabangga siya o makasagasa siya ng tinatawag na tao. So it is communicating important safety informations. Pangalawang purpose ng warning, mga kapatid, warning are intended to influence or modify people's behavior in a way that will improve safety. Another purpose of warning, ito raw po ay mag-influence sa tao, sa pag-uugali ng tao, sa kinikilos ng tao, sa inaasal ng tao na ano na siya ay mapabuti. Halimbawa niyan mga kapatid, ay yung tinatawag na instruction. Sabihin natin, may, may sinasabi tayo sa kapwa natin, gayahin mo ako, mas mapapadali ang ganitong trabaho. Gayahin mo ako, hindi na ako nahihirapan. Gayahin mo ako, ito yung ginagawa ko para mas lalong mapabuti ang trabaho. So, ibig sabihin ng warning, tayo ay nagbibigay ng influence sa ibang tao in accordance, mga kapatid, to improve safety. Di ba? Tingnan natin, doon sa mga nagtatrabaho sa hazard, meron silang tinatawag na PPE. Di ba, Brother Clint? Sa so, barko may PPE yan. Yung PPE is Personal Protective Equipment. Mga kapatid, pag ang isang tao naka-assign sa hazardous area o sa hazardous task, pag kulang ang kanyang PPE, prone siya sa panganib. Amen? Merong merong malaking uh, matigas hard hat, protection sa ulo, merong malaking face shield, matigas na face shield, protection sa mukha, merong mga gloves, merong uh, uh, kasuotan na full body, mga kasuotan, protection yan, para hindi masaktan ang sarili, lalo na kung nagtatrabaho sa hazard. So, ang warning mga kapatid, ibinibigay daw ito, ini-influence ito, para ma-improve ang kaligtasan ng iba. Amen. The third purpose of warning is to reduce or prevent health problems. Yun pala yun. Workplace accidents, personal injury, or property da damage. Meron daw palang purpose, third purpose of warning is to reduce or prevent health problems. Di ba ganito yon? Oh, huwag kang kumain ng taba ha. Baka atakihin ka. Di ba? Baka high blood din ka. Di ba, di ba ginagawa natin yan? Binabalaan natin. Di ba? Kaya ang sabi ng mga matatanda, Oh, day ka magkaon ki itip ta makahug... Maka, adi, ah, ka magkaon ki itip na magandang itip kasi nakakatamad. Pero pag sunog yung itip, kauna na yan para maghirigus lamang ka mo. Amen. So, warnings are used to prevent health problems. Amen. Nagbibigay babala, kaya madalas nating marinig sa mga may edad na huwag, huwag matulog ng matagal. Oh, ano yan? Huwag matulog ng, tama nga, matagal, lawod. Di ba? Ano ba yun? Parang nalito ako ha. <laughs> huwag matulog ng hating gabi. Amen. Yung, yung, gabi ka, gabing gabi ka na matutulog kasi uh, nagkaka-insomnia mga kapatid. ba? Diba? So, warning yun. ba? Diba? Ibinibigyan tayo ng babala. Ano pa? Warning, uh, sabi pa dito mga kapatid ko, workplace accident. Halimbawa, nagtatrabaho yung, yung sa construction. O, sasabihin niya, huwag ka dyan pumunta kasi baka mahulugan ka ng debris. So, binibigay ang warnings para hindi na mapahamak or to reduce prevent health problems, workplace accident, personal injury or property damage. So may mga purpose ang warning, mga kapatid ko. Pang-apat, warning serves as a reminder to persons who already know information about hazard. Iba naman ito. Kanina ang sinasabi ko, nagbibigay information sa mga wala pang alam. Ngayon naman ang warning. It serves as a reminder to a person who already know information about hazard. Mga kapatid, maraming tao kahit alam nating ikakapahamak or alam nating mapanganib pero ginagawa pa rin. Amen ba? Wala akong kausap. <laughs> ah, alam nating mapanganib. Punta ka sa mall. Meron diyang chicken, uh, roasted chicken doon sa makina, may nakalagay diyan, hot surface, do not touch. Ang sabi ng mga pasaway, tingi nga. Sige nga. Ay oo, mainit nga. May warning nga nga. Amen. So the fourth purpose of warning is to remind a person. Paalalahanan tayo. Ngayon, ang sabi dito, who may already know information about hazards, alam na nilang mapanganib, alam na nilang masama, pero may warning pa rin para hindi sila mapasama. Amen. The warning can assist into calling into awareness informations about the hazards that they might otherwise be dormant in long-term memory. Uh, ibig sabihin nito mga kapatid, yung, yung mga tao, alam na nilang masama, pero parang nagiging kampante na lang. Amen? Parang nagiging normal na lang. Halimbawa, yung mga nagtatrabaho sa tinatawag na planta na grabe ang alikabok, ang isa sa mga PPE requirement yan, must. Ba? Sa kanila, huwag na tayo mag-must. Alisin na natin yan. Ba? So, yung nalalanghap nilang, it's either uh, alikabok, o kaya yung usok, o kaya yung gas, sa long term, mga kapatid ko, ay may, ape, may epekto sa kanilang kalusugan. Kaya palaging nire-remind ito. Una, sa mga hindi pa nakakaalam. Pangalawa, sa nakakaalam para maiwasan ang panganib. Para maiwasan ang kapahamakan. So kung ang sanglibutan mayroong definition, mga kapatid ko, ng tinatawag na warning, ang Bible mayroong ring definition about warning. Everybody say amen. amen. Tingnan natin ang banal na kasulatan. Mayroong bagandang pananalita, mga kapatid. Ecclesiastes chapter 7 verse 18. Ang sabi ni Haring Solomon, New English Translation, It is best to take hold of one warning without letting go of the other warning. For the one who fears God will follow both warnings. Amen. Pakinggan do po natin ang ating ang mga payo. Now, sa Bible, sa Bible mga kapatid Meron akong nakitang apat na pangyayari na kung saan merong tinatawag na God's judgment before a God's warning before judgment. Number one, merong mga kapatid na warning ang Panginoon sa scenario between in times of Adam and Eve. In Genesis chapter 2, verse 15 to 17, basahin po muna natin. And the Lord God took man and put him into the garden of Eden to dress it up and to keep it. And the Lord commanded the man, saying, On, Of every tree of the garden thou mayest freely eat, but the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, For in that day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Amen. May instructions ang Panginoon. Ang sabi sa banal na kasulatan, after God created Adam and Eve, nilagay niya ito sa Garden of Eden. At merong instructions ang Diyos. Merong warning ang Diyos. Lahat pwede niyong kainin. Lahat ng puno na may bunga, pwede niyong kainin maliban sa puno ng pagkakaalam ng mabuti at masama. At sinabi ng Panginoon, kapag kinain niyo yan, mamamatay kayo. Amen. Pero ano ang nangyari? Ano ang ginawa, mga kapatid ko, ng tao? Genesis chapter 3, verse 14. And the Lord God said unto the serpent, Because thou hast done this, oh, bago yung nangyari yan mga kapatid, sinuway, hindi sinunod ng tao ang instructions ng ating Panginoon. Kaya ito yung nangyari. The consequence of disobedience of Adam and Eve is in Genesis chapter 3 verse 14. And the Lord God said unto the serpent, Because thou hast done this, thou art curse above all cattle and above every beast of the field. Upon thy belly thou shalt go, and thou shalt, and dust shall shall thou eat all the days of life. Amen. Amen. Dahil sa hindi pagsunod ni Adan at Eba, yung ahas sinumpa sa lahat ng nilalang ng hayop. Pa? Mapalad pa yung ipis, hindi sinumpa. Mapalad pa yung lamok, hindi sinumpa. Mapalad pa yung langaw, hindi sila sinumpa. Ang sinumpa, ahas! Amen? Ba? And take note of this, verse 17. And Adam said, Because thou hast arcaned unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it. Cursed is the ground for thy sake. in sorrow thou shalt eat all the days of thy life thorns also and thistles shall it bring forth to thee and thou shalt eat the herb of the field in thy sweat thou shalt eat bread till thou return unto the ground for out of it thou wast taken for dust thou art and unto dust thou shalt return So, dito natin makikita dahil sa kasalanan si Adan mayroong judgment ang Panginoon. Ano ang judgment ng Panginoon? Magpapawis ka. Magpapagod ka. Mga kapatid, imagine ko ito. Napakaganda siguro ng panahon noon ni Adan at ni Eva. Sa panahon nila, hindi mo na kailangang magtanim. Sa panahon nila mga kapatid, hindi mo na kailangan abungkalin ah, ang lupa. Kakain ka na lang. Subalit mga kapatid, nung sila ay lumabag sa kalooban ng ating Panginoon, doon nagpasimula ang tinatawag na kahirapan. Amen ba? And take note, dahil sa kagagawan ni Adan at ni Eva, pati lupa nadamay. Diba? Kaya ano sabi ng Panginoon, sumpain ang lupa. Ang lupa ay mag, magdadala ng mga tinik. Kung nagsasalita lang ang lupa, ang sabi, pati patuloy ako nadamay. Amen? At nabuo sa aking kaisipan, kapag ang isang kristyano gumawa ng hindi maganda, merong nadadamay. I Amin mean ba? Kapag ang isang kristyano gumawa ng hindi maganda, mayroong nadadamay. Ba? Parang domino effect ito. Hindi mo ginawa, nag-iingat ka, siyang gumawa ng hindi maganda, at ang sasabihin, ganyan ba ang kristyano? Ang term pa naman kristyano, parang nilahat na lang nila mga kapatid ko. At minsan ang nakakalungkot, ganyan ba ang Diyos? Ba? Parang walang kwenta ang Diyos kung ganyan ang tao, mga kapatid. Kaya dito ko nakita, merong babala ang Panginoon bago ang parusa para maiwasan, mga kapatid, ang hindi magandang mangyayari. Amen ba? Kaya dito, kung, dito ko napansin, kung makakapagsalita lang ang lupa, ang sasabihin ng lupa, dinamay niyo pa ako. Amen? E eh, minsan, pag tayo ay bunga ng damay, kung pwede lang, ikaw talaga. <laughs> Parang, ang sarap ni Resin, mga kapatid. So, nang dahil sa pagsaway, pagsuway ni Adan at Eva, merong judgment ang ating Panginoon. Take note, kung ikaw ay hindi susunod sa kalooban ng ating Panginoon, merong ring judgment ang Diyos sa'yo. Amen ba? Palapakan muna natin ang Panginoon. So that is the first scenario. In the beginning, sa pasimula pa lang, may warning na ang Panginoon, huwag kang kumain ng ipinagbabawal ko. Ba? Pero ang tao, sadyang, ah, madunong. <laughs> Amen? Ha? Madunong pa sa madunong. Everybody say Amen. The second scenario na nakita ko sa Bible kung saan God's warning before judgment. Genesis chapter 6. In times of Noah. Una in times of Adam and Eve, pangalawa in times of Noah. Genesis chapter 6 verse 12. 13 and 17. And God looked upon the earth And behold, it was corrupt. Tumingin ang Diyos sa sanglibutan at ang sanglibutan, ang mga tao ay masama. All the flesh had corrupted His way upon the earth. And God said unto Noah, The end of the flesh is come before me. For the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy with them I will destroy them with the earth. Verse 17. And behold, I even I do bring flood of waters upon the earth to destroy all the flesh wherein is the breath of life from under the heaven and everything that is in the earth shall die. Amen. Merong sinabi ang Panginoon kay Noah. At ang sinabi ng Panginoon kay Noah, aking susupilin, aking lilipulin, aking papatayin, uubusin ang tao. Kaya mga kapatid, ano ang ginawa ng Panginoon kay Noah? Pinagawa siya ng arka. Amen. And alam natin ang story. Si Noah ng arka, hindi sa dagat, hindi sa tabing dagat, hindi sa pangpang ng dagat, hindi sa ilog. Pinagawa doon sa tuktok ng bundok. Amen. Nais nice kong sabihin, minsan ang pinapagawa ng Diyos sa atin ay yung mga imposible. Wala akong kausap. Pinagawa ng Diyos si Noah ng arka, hindi sa tabing dagat, hindi sa tabing ilog, doon sa tuktok ng bundok, parang ang imposible naman. Amen ba? Napaka-imposible naman. Kaya nais nice kong sabihin, mga kapatid, minsan, may ipapagawa ang Diyos sa atin na napakahirap para subukin kung hanggang saan ang ating pagsunod. Kung kaya ba nating sumunod. Amen ba? Ang hirap nun doon ka sa bundok gagawa. Ano ang ginawa ni Noah? Sumunod. Mga kapatid, si Noah, iniimagine ko, marahil may naniwala ng una. Pero sa bandang huli, pinagtawanan si Noah. Tama ba? Ganon din tayo. Nung nag-share ka ng Word of God, sa una pinagtatawa, pwede sa una naniniwala sa'yo, pero bandang huli, pagtatawanan ka na. Ang sasabihin, hey, tubod-tubod sa imo. Pero gawin mo lang ang pagbahagi ng salita ng Diyos. Ganon mga kapatid ko ang nangyari kay Noah. At habang ginagawa niya ito, nakakarinig marahil siya ng hindi magaganda, nakakarinig marahil siya ng pagtutuya, nakakarinig marahil siya ng pambabastos, katulad sa atin, habang nagsisimba tayo, habang nagpapatuloy tayong gumagawa sa kalooban ng Panginoon, makakarinig ka ng pagtutuya, makakarinig ka ng pambabastos, makakarinig ka ng hindi maganda, pero gawin mo lang ang pinapagawa ng Diyos. Sa madaling salita, ginawa ni Noah. At nung natapos niya ang arka, ano ang sabi ng Panginoon? Papasukin mo ng pares ang lahat ng may buhay. So sa madaling salita, pumasok mga kapatid ko. Amen. At sabi ng Panginoon kay Noah, pumasok na kayo, pati ang inyong pamilya. Yung mga tao, mga kapatid, walang pakialam. Hindi sila naniniwala na magkakaroon ng pagbaha. Amen? Hindi sila naniniwala at dumating ang panahon sa Genesis, mababasa natin chapter 6, 7, doon binuksan ng Diyos ang tinatawag na ulan. Ang mga bukal, mga kapatid ko, ay umagos ang tubig at inapawa ng tubig ang mundo. At ang sabi ng banal na kasulatan, ang lahat ng may buhay ay namatay, maliba na lang yung mga nakapasok sa arka. Amen. So may judgment ang Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ganun din sa atin ngayon. So, dito ko nakikita mga kapatid ko, hindi pinapahintulot ng Diyos, puksain na walang paalala. The third scenario. Una in times of Adam and Eve, in times of Noah, the third scenario in times of lot amen nasusundan niyo ba mga kapatid sa panahon ni lot genesis chapter 6 chapter 19 verse 12 and 13 and the man said unto lot hast thou there any besides son-in-law and thy sons and thy daughters and whatsoever thou hast in the city bring them out of this place Nagtanong yung mga lalaki, meron ka bang mga kasama dito? At ang sabi, ilabas mo sila sa bayan na ito. Bakit? Verse 13, For we will destroy this place because the cry of the man is waxen great before the face of the Lord. And the Lord hath sent us to destroy it. Amen. So sinabi kay Lot, lumabas kayo dito kasama ang iyong sambayanan sapagkat wawasakin, pupuksain, pupugnawin ang bayang ito. Ano yung instructions? Verse 17. And it came to pass when they had brought them forth abroad and he escaped and he said, Escape for thy life. Look not behind thee Neither stay in the plain escape to the mountain lest thou be consumed Yan yung warning Ayan yung instructions kanina yung warning lumabas na kayo sapagkat paparusahan ko ang bayang ito tutunawin ang bayang ito Ano yung instruction iligtas mo ang iyong buhay ang nakita ko dito, ang kaligtasan individual. Kung ayaw ng pamilya mo maglingkod, huwag mong gayahin. Ikaw maglingkod ka. Iligtas mo ang iyong sarili. Bakit hindi ka maililigtas ng ayaw ng tao? Individual ang kaligtasan. At ang sabi dito, look not behind thee. Ang nakita ko dito mga kapatid ko, huwag mo nang tingnan ang nakaraan mo. Tahakin mo ang pinagpapatuloyan mo. Amen. Huwag daw tayong lumingon. Sabi pa dito, neither stay in the plain. Ibig sabihin ng neither stay in the plain. Huwag tayo doon manatili sa boundary ng good and evil. Kasi kapag nandoon ka sa boundary of good and evil, may chance na mapalingon ka. Amen. At ang sabi pa dito, escape to the mountain upang hindi kayo mapatay. So mayroong instructions bago ang judgment. Pero ano ang sabi ni Lot mga kapatid ko sa mga babang talata? Hindi namin kayang tumakbo diyan. Pwede bang dito na lang kami sa bundok na ito sapagkat malapit ito sa amin. Ano ang sabi ng anghel? O sige, diyan kayo tumakbo. Minsan mga kapatid ko, meron tayong tinatawag na na uh, conversation, pakikipag-usap sa Panginoon. Lord, pwede bang ganito na lang at pinapahintulutan din ng ating Panginoon. Pero tandaan natin, may instructions huwag nang bumalik huwag nang lumingon. Subalit ang asawa ni Lot, alam natin ang story, lumingon siya. Ba? Lumingon siya. Ibig sabihin, tumalikod siya. Amen? Lahat ng kristyanong tumatalikod, walang kaligtasan. Hindi ako ang maghusga lahat po ng tatalikod sa Panginoon, lahat ng hindi magpapatuloy sa kalooban ng Diyos, miserable ang kaligtasan. Bakit ang kaligtasan doon lamang sa gumagawa? Ang kaligtasan doon lamang sa nagpapatuloy? Ang kaligtasan doon lamang sa nagtitiis? Amen. Kung susuko, tatalikod, wala pong kaligtasan. Kaya nga may instructions. Amen luiligtas ang ating mga sarili. Huwag lumingon. Amen. Tumakbo lang, tuloy-tuloy lang. Ito ay mga clear instructions na kung hindi gagawin ng isang tao, ang kanyang buhay ay mapapahamak. Kaya nga may encouragement palagi sa atin, kahit anong mga pagsubok ang ating pagdaanan, huwag tayong tumigil sa pagliling magpatuloy lang tayo kahit nadadapa, bumangon at magpatuloy tayo. Huwag tayong sumuko, huwag tayong tumigil. Bakit? Ang instructions ng Biblia, isang araw pagiging hawain rin ng Panginoon ang ating buhay. Isang araw magtatagumpay rin tayo. Isang araw, mga ko, makakamtan mo rin ang kahilingan mo. Yes, natural sa atin ang madapa, matu mat natural sa atin ang mahirapan, hindi maganda ang buhay na walang pagsubok. Ba? Diba? Hindi maganda ang buhay na walang pagsubok. Pero kung sa panahon na sinusubok ka at tila baga hindi mo na kaya, sige lang, kahit dapa ka, tumawag ka sa Panginoon, ibabangon ka ng Diyos. Ang sabi ni Pablo, Those who call upon the name of the Lord shall be saved. Kahit nadapa ka na, kahit gumagapang ka pa, pag tumawag ka sa Panginoon, ililigtas ka ng Diyos. Tingnan mo yung isang babae, dapang-dapa na, naapa ka na, apakan siya marahil may stampi doon pero nung tumawag siya sa Panginoon at nahipuan niya ang laylayan ng ating Panginoon mga kapatid ko yung kanyang kahilingan nakamtan niya Misan, padadapain tayo ng pagsubok, padadapain ka ng kawalan, padadapain ka ng problema, padadapain ka ng sakit at karamdaman, pero galaw-galaw lang. Amen. Patuloy ka lang. Sabi nga ni Pastor Pax, the quitters never win. Amen? But the winners never quit. Nais nice kong sabihin, lahat ng nagtagumpay, nakaranas ng matinding kabiguan, nakaranas ng matinding pagsubok, pero hindi sila bumitaw mga kapatid ko. Inipon nila lahat ng pagsubok at problema para maging tungtungan nila upang mas madaling maabot ang tagumpay. Amen. Kaya mayroong instructions ang ating Panginoon. Sa buhay ni Lot, marami akong nakita dito. Kung si Lot din ay lumingon, marahil hindi siya naligtas. Salamat na lang mga kapatid ko asawa lang nilot Lot ang lumingon. Nais kong sabihin, hindi lahat ng kristyano maligtas. Ulitin ko, hindi lahat ng nagsisimba marahil maligtas. Maliligtas lahat ng nagsisimba kung hindi susuko. Pero kung titigil, nawa hindi mangyari dito sa ginubatan. Amen ba? Ha, nawa hindi mangyari dito mga kapatid. Bakit sayang ang 40 taong selebrasyon natin sa bandang huli, susuko ka. Sayang mga kapatid ko ang sinimulan mo sa bandang huli, titigil ka. Amen. Parang ulan lang din yan. Sayang ang pagpayong mo kung nagpayong kang basa ka na. Ano pang, ano pang saysay ng, Uy, basa na ako, magpayong ako. Maligo ka na lang sa ulan. Ma-enjoy mo pa. Masarap maligo sa ulan. At hindi ka pa magkakasakit. Amen? Kapag naligo ka sa ulan. Pero pag nabasa ka lang ng ulan, si mamaya niyan, nag, kaganyan-ganyan ka na. Amen? Nais nice kong sabihin, sinimulan na natin ang paglilingkod sa Panginoon. Ituloy-tuloy natin, mga kapatid ko, bakit kasama natin ang Diyos? Amen? Kasama mo ang Diyos. Ulitin ko, kasama mo ang Diyos. Ah, hindi ka iwanan ng Diyos, mga kapatid. Amen? Ang Biblia nagsasabi, ang sino mang tumalikod sa akin, ang sino mang ikahiya ko, sa araw na darating, ikakahiya ko rin. Marahil pinapahiya tayo ng iba, inaalipos na tayo ng iba, pero tandaan natin, ito ay tanda ng isang tunay na kristyano. Iba? ang totoong kristyano nakakaranas ng hindi maganda sapagkat sinabi ng Panginoon, kayo'y kamumuhian dahil sa aking pangalan. Sapagkat may daladala kang Kristo, hindi kinamumuhian nila ang pagkatao mo. Hindi kinamumuhian nila at the way ang pamumuhay mo. Ang kinamumuhian nila ay yung daladala mo. Walang iba si Kristo. Amen. Kaya ang Bible nagsasabi, mga kapatid, sa buhay ni Lot, iligtas natin ang ating buhay. Tayo lang ang makaliligtas nito. Binigay na ng Panginoon ang opportunity, ibinigay na ng Diyos ang pagkakataon. Then it's up for us. No, nasa atin na po 'yan. pang Na nakita ko God's warning before judgment is our present time. Amen. Sa kapanahunan po natin ngayon. Leviticus chapter 20 verse 7. Sanctify yourself therefore and be ye holy for I am the Lord your God. 1 Peter 1 15 to 16. But as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation, because it is written, Be ye holy, for I am holy. Mga kapatid ko, in our present times, mayroon tayong kinatawag na sanctification. Bakit mayroong warning of sanctification? Sapagkat walang ibang greatest attributes ng ating Panginoon, kundi holiness. Amen. Walang ibang pinakadistinction ang Panginoon, kundi yung tinatawag na holiness. Yan ang distinction between good and evil. Yan ang distinction between holy and wicked, yung tinatawag na holiness. Everybody say amen. Kaya nga ang Bible, si Pablo nagsasabi, Romans 12:1 and 2 I beseech you therefore brethren by the mercies of God that ye present your bodies a living sacrifice holy acceptable unto God which is your reasonable service and be not conformed to this world Mga kapatid be not conformed to this world kaya kanina nabanggit yung piyestahan Amen Marami mga Kristiyano nakikipiyesta <laughs> Amen. Narini ko sa youth camp, maraming mga kabataan ang maraming God. 'Di ba? Maraming God jet. Amen. We will not conform to this world. Kaya ang sabi dito, but be ye transformed by the renewing of your mind that ye may prove what is good acceptable, perfect will of God. Minsan may iniisip tayo pero hindi kalooban ng Diyos. Minsan may mga kagustuhan tayo pero hindi kalooban ng Panginoon. At ano ang kailangan natin gawin? Mag-conform tayo sa kalooban ng Diyos. Sa papaanong paraan? Palagi tayong dumalo sa gawain ng Diyos para makarinig tayo ng salita ng Diyos na ang salita ng Diyos magbibigay paalala sa atin. Ang salita ng Diyos magbibigay instruction sa atin. Amen? Kapag nakakarinig tayo ng salita ng Diyos, dito nabubuo ang panampalataya. Kapag nakakarinig tayo ng salita ng Diyos, dito tumitibay ang pananampalataya. Amen? In our present times, mayroong tinatawag na warning ang Panginoon. Let us separate ourselves from this world. Amen. Humiwalay daw po tayo, mga kapatid ko. Lumayo daw po tayo. Umalis daw po tayo, mga kapatid. Amen. Ang pagsunod sa Panginoon ay sinabi ng Panginoon, kung kayo'y napapagod, lumapit kayo sa akin sapagkat ang pamato ko magaan. Bigyan ko kayo ng isang illustration. Lika, Sander. Lika. Ang pagsunod sa Panginoon, parang ganito lang yon. Buhatin mo yan. Ito, hindi nababago ang timbang nito. Tama ba? Ganon din ang aral ng Panginoon. Sinabi ng Panginoon, magpakabanal ka, hawakan mo. Magpakabanal ka. Ang timbang niyan, hindi nagbabago. Ganyan talaga yan. Pero, habang tumatagal, nakakangalay na no. Ha? Nagiging mabigat na. Nagbago ba yung timbang? Ganon pa rin. Amen. So minsan, gamitin ko ito in a negative way. Ang mga problema sa atin, ang timbang, ganon lang din. Hindi nagbabago. Pero the more na hinahawakan natin ang problema, the more na nagiging mabigat ito. The more na hindi mo yan binibitawan, nangangalay ka. Amen ba? Ang problema katulad ng ganyan. Amen. Hindi nagbabago ang bigat niyan. Ganyan lang talaga yan. Hanggat na hindi yan bitawan, hindi ka magkakaroon ng kagaanan. Amen. Kahit ilang oras mo yung hawakan, hindi bababa ang timbang niyan. Mamaya na. Ha? Ipaparamdam ko sa iyo yung bigat. Ha? Isang oras mong hawakan ang problema, okay lang. Isang araw mo hawakan ang problema, kaya mo pa. Isang linggong hawakan mo ang problema, marahil kaya-kaya pa. Isang buwan mong hawakan ng problema, mangangalay ka na. Isang taon mo hawakan ng problema, baka suko ka na. Isang dekada mong hawakan ng problema, baka nakadapa ka na. Ilang dekada hawakan mong problema, baka nakabaon ka na. Bakit? Hindi ka bumitaw sa problema. Pero bitawan mo na, Sander. Di ba ang gaan? Ganon din sa Panginoon, mga kapatid. Amen. Ang instruction ng Diyos, hindi nagbabago. Yung mga pagsubok natin, hindi nagbabago. Ang reaction nasa atin. Amen. Ang reaction nasa atin, the more na hawakan natin ang salita ng Diyos, mas lalong magaan ito. Pero kung the more nating hawakan ang problema, mas lalong napapabigat ito. Ulitin ko. The more na doon ka makinig sa salita ng Diyos, kahit may problema ka, the more na i-engage mo ang sarili sa gawain ng Panginoon, the more na magsimba ka, kahit may kabiguan ka, kahirapan ka, kalungkutan ka, karamdaman ka, lahat na ng negatibo nasa iyo, the more na ini-engage mo ang sarili mo sa Panginoon, papagaanin ka ng Panginoon. Amen. Pero, kung doon ka naman sa isang negatibo, nagsisimba naman ako, Panginoon, bakit may problema ako? Sumusunod naman ako, Panginoon, bakit may kawalan ako? Panginoon, ginagawa ko naman ang gusto mo, pero bakit hirap na hirap ako? Kasi hindi mo binibitawan ang problema. Amen. Kaya sinabi ng Panginoon, Come unto me, all ye that are labor and heavy laden, that I will give you rest. That is the instructions, mga kapatid. Kaya sa paglilingkod natin sa ating Panginoon, ang salita ng Diyos nagsasabi ng kabanalan. Kaya pag sinabi ng Panginoon kabanalan, yakapin natin ang kabanalan. Hindi po mabigat ang kabanalan. Amen. Hindi po mabigat ito. Pag sinabi ng Panginoon, yung maging matibay, matatag tayo, gawin po natin, Matthew 24 verse 13, The person who endures to the end will be saved. 1 Corinthians 15.58 Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain. Kaya mga kapatid, huwag po nating baliwalain ang warning ng Diyos. Amen? Huwag mong isang tabi ang warning ng Panginoon. May nangyari sa 2 Chronicles chapter 36, verse 15 to 16. New English translation. And the Lord God of their ancestors continually warmed them through His messengers for He felt compassion for His people and His dwelling place. But they mocked God's messenger. Ba? ang Panginoon nagpadala ng mga propeta para ano? Paalalahanan ang mga tao. Subalit ano ang ginawa ng mga tao sa so verse 16? They mock God's messenger. Hindi sila sumunod mga kapatid ko. They despised His warning and ridiculed His prophets. Finally, the Lord got very angry at His people for there was no one that could prevent His judgment. Everybody say amen. Jeremiah 6 verse 18. So take warning, Jerusalem, or I will abandon you in disgust and make you desolate a place where no one can live. Sinabi dito ng Panginoon kay Prophet Jeremiah, Pakinggan mo, Jerusalem, ang aking paalala kung hindi iiwanan kita. May talata sa Biblia na ang sabi doon, kahit kailan, hindi tayo iwanan o pabayaan ng Diyos. Yes, applicable lang ito sa mga naglilingkod, sa mga sumusunod at nagpapatuloy. Pero doon sa mga tatalikod, mayroong sinabi ang Panginoon, kung hindi ka makikinig sa akin, iiwanan kita. Amen. Wala na akong kausap. <laughs> ha? Sinabi ng Panginoon, kung hindi ka makinig sa akin, iwanan kita. So, the purpose of biblical warning, mga kapatid ko, Ephesians chapter 5, verse 26 and 27, that He might sanctify and cleanse it with the washing of water by the Word. Verse 27, that He might present it to Himself, a glorious church, not having spot or wrinkled or any such things, that it should be holy without blemish. Merong warning sa iglesia para daw tayo ay maging glorious church. Ibig sabihin, banal, maayos, kaaya-aya sa harapan ng ating Panginoon. Mga kapatid ko, nais kong sabihin ang sinabi ni Apostol Pablo sa taga-Tesalonica. 1 Thessalonians 5.9 hindi tayo tinawag ng Diyos para parusahan, kundi tinawag tayo ng Diyos para magtamo ng kaligtasan. Narito ka, nakaupo ka dyan, nakikinig ng pangangaral, hindi para parusahan, kundi para maligtas. Amen? May parusang naghihintay. Amen? May parusa na naghihintay, pero salamat na lang ikaw at ako, tinawag ng Diyos, nandito ngayon para maligtas. Bakit? Merong mga taong mapunta sa impyerno, may mga taong mapunta sa kapahamakan. Pero salamat na lang, mga kapatid ko, ang mga tao dito ngayon, hindi sila mapunta sa kapahamakan, sila ay mapunta sa kaharian ng ating Panginoon. Sabi ni Pablo, kay Timoteo, hindi ka tinawag para parusahan. Amen ba? Hindi ka tinawag para parusahan. Hindi ka tinawag para kundinahin. Amen. Tinawag tayo kahit grabe ang pagkukulang ng tao sa Panginoon. Pinili, tinawag ng Diyos para maligtas. Napakapalad natin mga kapatid ko na narito tayo nakatamo ng kaligtasan. Bakit may mga tao mapunta sa kapahamakan? May mga tao mapunta, mga kapatid ko, sa impyerno. 1 Corinthians chapter 6, verse 9. Iba't ibang uri ng tao mapunta sa impyerno. Galatians chapter 5, verse 18. Hangga sa mga babang talata, mga tao mapunta sa impyerno. Ephesians chapter 5, mababasa natin, mga tao mapupunta sa kapahamakan dahil hindi tumalima sa kalooban ng ating Panginoon. Amen. Ang Bible, punong-puno ng babala. Ang Bible, punong-puno ng instructions para bago man dumating ang hatol ng Diyos, walang taong may susumbat sa Panginoon. Lord, hindi ko yan narinig. Lord, hindi ko yan alam. Bakit lahat po, mga kapatid ko, ay nakikita ng Diyos. Hebrews chapter 4 verse 13 lahat ay hayag sa harapan ng ating Panginoon. Wala tayong maitatago sa Diyos. Kaya mayroong pangangaral para hindi tayo hatulan ng hindi maganda. Mayroong salita ng Diyos, mga kapatid ko, para ang hatol ng Panginoon ay mabuti sa sinumang taong gumanap sa kalooban niya. Praise God. Last verse na nais kong iparating sa bawat isa po sa atin. Ezekiel chapter 3 verse 17. Son of man, I have appointed you a watchman for the house of Israel. Wherever you hear a word from my mouth, you must give a warning from me. Ah? Inutusan ng Panginoon si Ezekiel nang na sabi dito, kapag makarinig ka ng salita sa akin, sabihin mo sa kanila bilang paalala sa kanila. Kaya mga kapatid, may pastor na nangangaral para paalalahanan tayo. Amen? May salita ng Diyos para paalalahanan tayo. Mayroong mga nagbabahagi ng salita ng Diyos. May mga nagtuturo ng salita ng Diyos para magbigay instruction, warning, advice sa bawat isa sa atin. Ano ang mga sumunod na talata doon? Kung ang masama hindi mo sabihan at siya ay mamatay sa kanyang kasamaan, sisingilin ko siya sa iyo. Ngunit kung ang masama ay tumalikod ikaw ay maliligtas dahil binigyan mo siya ng babala. At kung ang isang mabuti nakagawa ng masama at hindi mo bigyan ng babala at siya'y namatay, sisingilin ko siya sa'yo. Ngunit kung ang mabuti ipamuhay ang kabutihan, magiging ligtas ka. Kaya mga kapatid ko, hindi madali ang trabaho ng pastor. Amen? Ba? Misan mga ngaral kami, mag-iisip kami, Tama ba ang salitang sasabihin ko? Tama ba ang salitang babanggitin ko? Tama ba ang salitang ipapangaral ko? Mga kapatid, there were times marahil ma-offend ka. There were times marahil masaktan ka. But take note, ano ang sabi ni Job? For God speaks the first time in one way, the second time in another. Though a person does not perceive it. Verse 29. Indeed God does all these things twice three times in his dealing with a person to turn back his life from the place of corruption. Kaya ka mga kapatid ko, minsan nakakarinig ka ng hindi marahil sang ayon sa iyong kalooban sapagkat gusto ng Diyos malayo ka sa place of corruption at dalhin ka doon mga kapatid ko sa place of comfort, sa place of righteousness, sa lugar kung saan wala pong kapahamakan at kasiraan. Huh? God's warning before judgment. May kasabihan, nasa huli ang pagsisisi. At marami nang dumanas niyan. Amen. Marami nang dumanas niyan. Nawa hindi na po tayo doon, mga kapatid. Pagpalain tayo ng ating Panginoon. Shall we all stand? God's warning before judgment kung papaalalahanan tayo, mga kapatid, nais kong sabihin, gawin mo lang ang instruction. Kung pinagsasabihan tayo, nais kong sabihin, sundin mo lang ang sinasabi sa'yo. Kung nasasaway tayo, nais kong sabihin, tuparin mo lang Amen. Kung tayo binibigyan ng babala, nais nice kong sabihin, sundin mo lang. Sapagkat lahat ng warning, ang purpose nito ay makaiwas tayo o makaiwas ang tao sa masama. Makaiwas ang tao sa panganib. Makaiwas ang tao sa hindi magandang bagay. Kaya mayroong salita ng Diyos nagbibigay palagi ng paalala para maiwasan natin ang eternal na parusa ng Panginoon sa darating na araw. May salita ng Diyos, nagbibigay babala para ilayo tayo sa hindi magandang bagay na mangyayari kaparusahan doon sa mga hindi naniwala. May salita ng Diyos, nagbibigay instruction, encouragement para ilapit tayo sa kalooban ng Diyos. Ilapit tayo sa mga bagay na nakalaan, nilaan ng Diyos sa atin. Amen. Sumunod lamang po tayo, mga kapatid. Maglingkod lamang po tayo sa ating Panginoon. Pwede ba taas po natin ang ating mga kamay sa Panginoon? Lalapit po tayo sa presensya ng Diyos. Purihin ka, Lord. Tapos na po ako magbahagi ng mga salita mo. Tapos ko nang ibahagi, ipangaral ang iyong kalooban. God, narinig po ang iyong mga salita. Narinig ang iyong mensahe. Lord, sa tanghaling ito, ikaw na din po, Panginoon, ang mangusap sa iyong pag-aaral. Kausapin mo po ang aming mga puso. Kausapin mo po kami, Panginoon. Jesus Christ. I pray, Lord, please confirm your word by your presence. Maramdaman namin ang presensya mo. Maramdaman namin ang pangungusap. Po. Maramdaman namin ang empowerment. Maramdaman namin, Lord, mapuno kami ng presensya mo purihin ka sa tanghali ito. Purihin ka sa tanghali ito. In Jesus' name. Sige mga kapatid, purihin po natin ang Panginoon. Hallelujah! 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 Purihin ka, Panginoon! Purihin ka! Hallelujah! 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 Napapaalalahanan tayo ng salita ng Diyos, mga kapatid. Pinapaalalahanan tayo sapagkat mahal ka ng Panginoon. Pinapaalalahanan tayo sapagkat mahal ka niya. Ayaw ng Diyos, mapahamak ka. Ayaw ng Diyos, masayang ang paglilingkod mo. Ayaw ng Diyos, mawala ka sa kanyang kalooban kaya may paalala ang panginoon blessed be the name of Jesus blessed be the name of Jesus Lord God speak to your people Lord Jesus Christ hallelujah hallelujah sigilang ba kapatid kausapin mo po ang panginoon Purihin mo siya, napakasarap pagpuri sa Diyos. Purihin mo lang ang Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Iparating natin sa Panginoon ang pagsamba. Ipaabot natin sa Panginoon ang mga papuri. Iparamdam natin sa Panginoon na mahal po natin siya. Praise God! Praise God! Praise God! Praise God!